para ano, malinis talaga. Hindi talaga kaya ng ano, chain cleaner. Pero mas safe talaga yung degreaser. Nili Good day mga mams, mga paps. Sa vlog natin ngayon ay maglilinis tayo ng chain. So yung nakaraan gumamit ako nito yung tag-ulan. So mga isang araw lang na puno na ito ng putik yung ano ko, talsik ng oil ng chain.
pwede na yun. Effective na ito. Kaso naman, wala na. O, ito pa ito. So yan mga paps, nalinis na. Sa almost 2 years, ngayon pa lang nilinisan. So nilinisan ko na lang din yung cover niya. So yan mga paps. So bali mga paps, ito yung dumi ng motor ko na almost 2 years hindi napalitan. Marami pa yan. Ito pa oh. Yan yung dumi. Yan. Sobrang dumi. Nilipat ko na lang. So yung ano ko, nilinisat ko na lang yan mamaya. So linis na. Sayang yung gold chain mo if di mo nilinisan. Oh? Dito lang yan oh. Sobrang kapal na. Pwede na maka ano ng bahay nito. So yan na mga paps. Approved duty muna tayo. Naiwan pa pala oh. So tara. Ride safe mga paps. Dirty hands with clean money.